So yun mga kababirds, magandang umaga sa inyo, no? Medyo malungkot tayo ngayon kasi yung trahedya ng mga kabaro natin, no? Sa Surigao del Norte, napakasakit ng mga nangyari sa kanila. So napanood ko sa balita sa mga concerned citizen na mga nasa lugar kung saan sila na-disgrasya, saan nagkaroon ng trahedya yung barko na sinasakyan nila. Yung update, 8 na yung nasawi, saka 7 yung na-recover nila na buhay, at may 5 pa na missing na hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin na hinahanap o ginagawa ang search and rescue operation ng mga PCG, ng mga Coast Guard. So para sa amin, no, na nagbabarko kahit sa Island ay talagang hindi natin maiiwasan ang ganyang trahedya, pero ay kiramay lang ako. Masakit lang sa amin ba, masakit lang din sa akin na mabalita yung makikita ng mga ganyan. So nangyari yung Monday pa, nakaraang Monday. So ilang araw na rin sila na na palutang-lutang bago na-rescue, siguro inabot ng 2 araw. So hanggang ngayon, anong araw na tayo ngayon is 22 na tayo ngayon, Thursday. So may 5 pa na nawala, may 5 pa na hinahanap. Eh sana naman yung 5 na yun ay matagpo ang buhay. So sa loob ng barko, sa loob ng LCT na yun, yung Cebu Great Ocean, eh, may 20 sila na crew. So 8 na yung nasawi, so 7 yung nakitang buhay, so may 5 pa na hinahanap. So hindi pa natin alam kung yung 5 na yun ay buhay ba. So ngayon, yung weather ngayon dito sa Cebu, eh, maganda naman, pero yung dumaan yung bagyong Bising talaga, so mga ilang araw talaga na malakas yung hangin at saka magalaw yung dagat. Siguro yung doon banda sa Surigao, malakas talaga yung alon, sinakikita natin, at saka hangin. Makikita natin sa balita na malakas talaga yung alon doon. So hindi ko na lang pangangalanan dito yung mga crew na nakaligtas o yung nasawi. Yung mga crew hindi ko na lang ilagay dito. Ilagay ko na lang doon sa may description box yung isang concerned citizen na nakakuha ng impormasyon doon. Para doon yung makikita yung mga crew, pangalan ng crew na nakasakay doon sa LCT na Cebu Great Ocean. So para sa pamilya ng mga nasawi, nakikiramay ako sa inyo. Tsaka yung mga nakaligtas, yung mga natagpo ang buhay, huwag lang sumuko, laban lang tayo, no? Kahit sa kabila ng mga nangyayari. Ako po yung buong pusong nakikiramay sa inyo. Masakit din para sa akin kapareho kami ng trabaho, yung mabalita na mga ganyan, yung mga trahedya. So napakalungkot, pero ginagawa lang naman natin to para mabuhay ang pamilya natin. masakit lang na isipin na may mga ganyan pang trahedya sa trabaho natin. Pero hindi natin talaga may iwasan yan. So hanggang dito na lang mga birds. Makiki-update na lang kayo sa balita. Sana nga yung lima na hanggang ngayon ay hinahanap pa. Sana nga sila ay nasa mabuti at nakaligtas. No? Kasi masakit yan para sa pamilya na naghahanap. So kung gusto nyong malaman yung mga pangalan at mga pangalan ng crew na naka-onboard doon sa LCT Cebu Great Ocean. Ilalagay ko lang dito sa baba sa description yung channel ng isang concerned citizen doon sa Surigao na nagbibideo rin sa nag-update din ng balita sa trahedya na yan. So yan lang mga words. So malungkot tayo ngayon kasi hindi nga kanais-nais para sa atin ang mga marino na ganyan yung mabalita natin sa mga kabaro natin. Makatanggap tayo ng ganyan balita.